Pasok tayo, tara. Pasok tayo sa Crocodile Farm. Sa Palawan po. No ticket, no entry. No ticket, no entry. Alright. Laki na. Si Lulong. Si? Lulong. Magpapakilala ni Sir yan kung sino yan. Yes, yes. Huwag mo hawakan. Baka mabasag. Okay naman o. Balat ng buhaya. Balat ng buhaya yan, be. Di ba ginagawa yun? Nag-edad natin to 5 years old lang. Kasi ito pong balat na Rio, masyado na pong mapigas sa Rio para i-process pa po ng machine. So, dati naman po itong si Rio, siya po yung may hawak ng record na pinakamalaking crocodile na hinuli sa wild. So, ngayon, si Lolong na. Mga crocodiles. Go. Then, actual photo ng pag-make or kung paano po magparami yung mga crocodiles. Ayan, so may season po yung kanilang mating. Kung saan po kami nagpapapisa ng mga eggs ng crocodiles. So dito po gumagamit po kami ng incubator. Okay, let's go. Computer lang yun. Go. Diyan mo kami. Puntang Crocodile Farm. Alright, so welcome to hatching house. So inside po ng hatching house. So again, you can take pictures. Please turn off your flash. So this is the Philippine crocodile, freshwater crocodile. So sila po yung endemic or dito lang po sa Pilipinas matatagpuan. This is po ni Lolo at saka po ni Water crocodile. So sila po yung pinakamalaking crocodile sa buong mundo. Umaabot po kasi sila ng 6 to 7 meters. So yung mga 3 to 5 years old nandito po sa kabila. So ito po yung malalaki. Ilang years na po yan? 3 to 5 years old 3 to po. 5 years old. So sineseparate po sila Kamay for mo ba safety yan? po ng mas maliliit na crocodile. Kasi dahil po sa pagkain. Pag sobrang lalaki na, sana po yan siya ilalagay? Yung after 5 years po sir, especially for Philippine crocodiles, pwede po silang ma-release or pwede po silang pakawalan. Yes po kasi freshwater crocodiles critically endangered, so kailangan po natin silang i-conserve or paramihin. Pero binabalance naman po yan. Kasi hindi naman din po sila pwede mag-overpopulate kasi masyadong i-balance na po yan. Ano saan tutulog? So ito po yung mga juveniles or mga maliliit na crocodiles. We feed them 3 times a week or 3 beses po sa Dami ba? isang linggo. Then we feed them fresh meat po yan like pork, beef, chicken, then fish. And again sa fish pwede po sa kanila. Picture lang kita, be. Dito, bili. Dito ka, be. Picture lang kita dito. Tayo ka. 1, 2, 3. Alright. Ayaw nila ng malikot na bata. So, punta na tayo sa malalaking buhaya. Alright, so aside from crocodiles, so dito po sa Crocodile Farm, so we have birds like palawan hornbill, palawan tokimina, blue-kneed parrot, then gray imperial pigeon. So sila po confiscated or sila po yung sinurrender po dito sa farm kasi sila po yung biktima ng poachers, ng illegal traders. So hindi na po sila pwede ma-release kasi hindi na po nila kaya maghanap ng sarili po nilang pagkain. Akyat na tayo. Ano ba, hindi ka na makatanong. Ito na. Alright, so first big crocodile. So siya po si Aklan. So isa po yung malaking saltwater crocodile. Siya po is nasa 50 to 60 years old na. Then meron po siyang habang 16 feet. So siya po ay dinonate po dito ng Municipality of Aklan. The next crocodile, so dito po tayo. Siya po yung pinakamalaki at pinakamatandang crocodile na nandito po sa loob ng Crocodile Farm. Ayan, so mini Makmak, siya po is nahuli po sa Barangay Macarascas noong 1992. So si Makmak po is nasa 60 to 70 years old na. Yung haba niya po is nasa 17 feet. Alright, so ito naman po si Kalayaan. So, Si dati po Kalayaan. leader.
Ayan, so unique pala yan kasi na-transfer po siya dito noong June 12. So sila po yung dati naman po yung breeder Haba. so non-productive na. Or hindi na po sila pwedeng ma-breed kasi masyado na po silang matanda. Hey, sir. Then, next crocodile po dito na isa naman po si Kagitingan. So, Kagitingan. isa po siyang lalaki saltwater crocodile. Siya po Kagitingan. is nasa 40 to 50 years old. Then, meron po siyang habang 15.9 feet long. So, si Kagitingan also from breeding area. So, dati rin po namin siyang breeder. Then, ito naman po si Pinay. Pinay. So, siya po is nag-iisang babae po dito sa fence na po ito. So si Pinay, isa po siyang Philippine crocodile, freshwater crocodile. babae Na nila. nasa 15 years old. Kulay dilaw. Ito yung lalaki na dito. Okay. Maganda pa yung kulay niya. Okay? So, Okay. sir po isang gandito na lang. Sige Pero po. kung gusto niyo po mag Okay, ikot lang po tour na. pass, ayun po yung nature park. So marami po pong mga birds, then mammals needed sa loob. Then exit po mammals dito po sa. Okay po. Salamat po. Thank you so much po. Thank you po. Ikot-ikot muna tayo dito, be. Ang ganda oh. Picture ang kita, be. Okay, balik ko sa profile. Oh, sige dito. Pwede ba dyan? Oh, lusot mo yung ulo mo dyan. Pwede pa mag-picture. 1, 2, 3. Okay. Dito ba? Yeah. Welcome. Thank you. Welcome, thank you. Di ba sumasalita na sila? I love you. Gahan kaya nila. Pupunta, kamusta? Ganun. Hello. Hello. Pangit. Welcome. Kamusta? Welcome daw eh, sabi niya eh. Na. Tapos kapag katapos niyo na magano doon sa malaking crocodile, pwede pa kayong maggala-gala dito sa kung ano-ano pang hayop ang makikita nyo. Katulad ng palawan, bearcat. Dito yung palawan, bearcat oh. Palawan, bearcat. Ayun oh. Di ba siya nagpapakita? Ayun oh. Ayun nga, hindi siya. Mainit kasi. Palawan Wild Rescue and Conversation. Ayan yung mapa. Ano, nagala pa ba tayo? Wag na. Mga tayong gumala. Wag na. Sige, tara. Igot lang tayo nun. Ang pa. Malawak pa kasi ito masyado. Maligaw tayo. More animals. Parang bundok, di ba? Let's go. Parang bundok na tinitirahan ng ano. Hanap po tayo ng ibang hayop. Porcupine. Mga insect daw dito. Hindi ah. Ay, hindi. Porcupine. Bird. Ingat ka. Baka may ahas ka matapakan dyan. Pag natapakan mo yung ahas, be, anong mangyari? Siyempre, matutumba ako. Lo. Mandila sila. Hindi man. Pag maliit pa, hindi man ahas na po. Kailangan rin kaya nila ng water, di ba? Ano kinakain nila? Talong. Ha? Talong. Talong? Bakit dito wala po nila kaya? Hello? Omase, panyo. Querete. Tutu marigara, tutu marigara. Po, ang sawa natin is wala, ang ganda ng sawa oh. Ang ahas, ang laki-laki oh. Alright. Kamay mo. Yun, hindi yung matuklaw. Kaya hindi sila yung sa bungangan nila, hindi lumalabas ng apoy. Ano lang pala yung lumalabas ng apoy? Wala yun sa palabas. Sabihin ng kayo, pangit. Yung, manuklaw talaga yan.